Unang-una, bottom line, it was a brilliant idea ni Senator Pacquiao. Why? Because it has achieved its purpose, di ba? Dahil sinasabi niya sa amin lagi yan eh. Sabi niya, magkaalaman ito, magkano tayo ng resolution. And kahapon, it appears, di ba, nagkaalaman talaga na 14 yung pumirma. At kung bibilangin naman natin, pupuntahin natin, 6 yung sa minority, di ba? Hindi mo may kakount yun. So 14 is an overwhelming number. Pero sir, yung 14 na yon, 3 doon outgoing na, 11 lang po yung tutuloy next time. Yes, pero ang symbolism naman doon, 2 PDP, may kasama silang 3, hindi ba? So magka-cancel out din yun. -3 plus 3 rin because parang unlikely naman na nag-commit na yung presidente at saka yung campaign manager ng PDP, yung 3 kasama nila.